Hello, Kuya Don Bustamante. Salamat po sa pinadala niyong libreng buto. Tuntua po ang mama ko. Marami daw po siyang tatanim na bagong mga tanim. Hi, Kuya Don. Maraming salamat po at natanggap ko na yung seeds na pinadala ninyo. Thank you and God bless. Ayan, Chef Don Bustamante. Maraming salamat po sa buto na ipinadala mo sa akin. Ayan, ito po. Maraming salamat. God bless po. Hello, Mr. Don. Magandang gabi at magandang gabi sa inyong lahat dyan. Ganyan din po sa mga pamilya mo dyan, sa mga kasama mo sa bahay. Natanggap ko na yung mga pinadala mo, mga buto, mga seeds. Maraming salamat sa mga pinadala mo. Iba ka talaga. Tinutulungan mo na kami kung paano pagtatanim, sa tamang pagtatanim, pati sa paggawa ng mga matabang lupa. Kaya din po sa mga paggawa ng mga organic fertilizer. Ngayon, binibigyan mo pa kami ng mga buto. Maraming salamat doon. God bless you. Mga kapatid, may ilan sa mga nakatanggap ng seeds ang sinamahan ko ng buto ng labanos at pipino. At may ilan din sa inyo ang ngayon pa lamang susubok sa pagtatanim ng mga ito. Kaya minabuti ko na ipakita muli ang dalawang video na ito kung paano tayo makakapagtanim ng labanos kahit sa mga bote lang ng soft drinks at pipino sa mga container na may 6 na litrong kapasidad. Sa mga nakatanggap na ng seeds ay good luck sa inyong pagsisimula sa paggugulayan sa bahay. At sa mga hindi pa nakatanggap, nasa listahan na po kayo at hintayin po lamang ang aking mensahe kung kailan po ito may ipapadala. Maraming salamat sa inyong lahat. Isang masaganang araw sa inyong lahat. Sa bidyong ito ay itatampok natin kung paano tayo makakapagtanim ng radis o labanos sa mga bote lang ng soft drinks. Ang labanos ay kabilang sa pamilya ng cabbage at broccoli. Mayaman ito sa vitamin C at iba pang antioxidants kagaya ng pyrogalol at vanillic acid. Bukod dito, ito ay may taglay ng mga kemikal na gaya ng glucosinolate at isothiocyanate na nakakatulong naman na ma-regulate ang ating blood sugar. Maraming klase ang labanos at kung kayo ay magtatanim sa mga pet bottle, piliin ang variety na hindi gaanong malalaki, kagaya nitong aking tanim na Chinese radish na kasyang-kasya lang sa mga bote ng soft drinks. Paano ang simpleng paraan sa pagtatanim ng labanos sa pet bottle? Maghalo ng lupang gagamitin sa pagtatanim. Napaka-importante na ito ay malambot upang magkaroon ng espasyo para sa paglaki ng labanos. Maghalo ng tatlong parte ng lupa, isang parte ng rice hull o ipanampalay, isang parte ng carbonized rice hull o inuhuling na ipanampalay, at isang parte ng worm cast. Ang mga nabanggit na materyales ay nabibili naman sa mga garden supply o kahit sa online ay meron nito. Kung sakali na hindi kayo makahanap ng mga materyales, gamitin ang lupa kung ano ang meron. Basta ang importante ay ito ay malambot at lagyan ng kahit na anong pataba na makukuha nyo. Maghulog ng isang piraso ng buto sa bote. Ang bote na ating pagtataniman ay isang buong bote at hindi dapat hatiin sa gitna kagaya ng mga self-watering. Gumamit ng sprayer sa pagdidilig. Ilagay sa isang lugar na may sapat na liwanag mula sa araw.
Pagkalipas lamang ng 3 hanggang 5 araw, ang mga buto ay tutubo na. Ang labanos ay karaniwang inaani pagkalipas lamang ng 1 buwan. At upang mas magkaroon ng malalapad na dahon at mabilis na paglalaman nito, ay mag-spray ng seaweed foliar fertilizer 1 beses sa 1 linggo. Ang seaweed foliar fertilizer ay 1 organikong pataba na nagtataglay ng iba't ibang nutrisyon na makakatulong sa mga ugat upang mas maging malusog at mabilis na paglalaman. Ang paggawa ng seaweed foliar fertilizer ay mapapanood din dito sa ating channel. I-click ang link na nasa itaas. Ang mga dahon ng labanos ay maaaring isama sa mga lutuin kagaya din kung paano natin ginagamit ang pechay. Maaaring igisa o isahog sa nilaga. Ano pa man, hayaan muna itong magdahon sa umpisa at kapag madami na, maaari nang kunin ang mga talbos. Pagkalipas ng 15 araw, makikita na ang unti-unting pagkakaroon ng laman sa lupa. At pagkalipas lamang ng 1 buwan, ito ay maaari ng anihin. Magtanim ng gulay sa bahay dahil walang pinakamasarap, pinakasariwa, pinakaligtas at pinakamasustansyang gulay kundi ang ating sariling tanim. Ito po muli si Kuya Don at maraming salamat sa iyong panonood. Ito ang aking mga tanim na pipino sa container. At sa videong ito ay nais kong ibahagi sa inyo ang aking naging paraan mula sa pagpupula ng buto, pagbibigay ng mga nutrisyon, pagsugpo sa mga peste at iba pa. Ang pipino ay may lalaki at babaeng bulaklak at ito ay kapwa kailangan upang makabuo ng bunga. Maliban na lamang doon sa ibang uri ng Parthenocarpic, ibig sabihin nakakabuo sila ng bunga kahit walang pollination. Ano pa man, bihira ang ganitong uri ng pipino. Kaya kung ikaw ay magtatanim, ibigay ang kanyang mga kailangang nutrisyon upang masigurado natin ang pagbunga at pagiging malusog ng halaman. Ano ba ang aking paraan sa pagtatanim ng pipino sa paso o container? Umpisahan muna natin sa paghahalo ng lupang gagamitin. Maglagay ng 3 parte ng lupa sa 1 lalagyan. Haluan ng 1 parte ng rice hull o ipanampalay. Maaari ding gumamit ng coco peat. Lagyan din ng 1 parte ng carbonized rice hull o sunog na ipanampalay. At 1 parte ng pataba. Gumagamit ako ng worm cast o kaya naman ay animal manure. May mga nagtatanong, paano daw kung walang carbonized rice hull? Pwede po kayong gumamit ng uling. Ang isa pang madalas na tanong ay kung pwedeng gumamit ng sawdust o yung pinaglagarian ng kahoy. Pwede po tayong gumamit nun, pero 2 klase po ang sawdust, yung galing sa coco lumber at sa good lumber. Kung ang sawdust ay galing sa good lumber, pabulukin po muna o palipasin ang 1 hanggang 2 buwan, dahil may mga kahoy na pinapahiran ng chemical kontra anay. Gumamit ng mga seedling starter o mga maliliit na container na pwedeng pagtaniman. Hindi ako direkta nagpupunla ng buto kung saan ko palalakihin. Hindi naman lahat ng buto tumutubo.
Gumamit ng sprayer sa pagdidilig upang hindi lumalim ang buto. Kapag lumalim ang buto, mahihirapang umangat ang binhi kapag tumutubo na. Alalay lang din sa tubig na tama lang na mabasa ang lupa. Huwag naman yung dilig na bonggang-bongga na para bang mawawala ng tubig ng isang buwan. Pagkatapos ay ilagay sa isang lugar na direktang nasisikatan ng araw. Pagkalipas ng 5 hanggang 8 araw, ang mga buto ay tutubo na. Kapag mataba ang lupang ginamit, makikita na agad ang magandang tindig ng binhi. Hintayin ang pagkakaroon ng 3rd dahon o true leaves bago magsagawa ng transplanting. Sa simula pa lamang ng pagdadahon ay magbigay na ng mga pataba na makakatulong sa kanyang mabilis na paglaki. Ang ilang halimbawa ay fermented plant juice, fish amino acids, grass clipping defertilizer, fermented rice wash at iba pa. Hindi naman kailangang ibigay ang lahat ng ito ng sabay-sabay. Kung ano ang meron kayo o kaya nyong gawin. Ilalagay ko sa description ang link ng mga video kung paano ginagawa ang mga ito. Ang karaniwang peste na maaaring sumalakay sa mga dahon ng pipino ay ang red pumpkin beetle. Malaki ang pinsalang na idudulot nito kung hindi maaagapan. Mag-spray ng neem pesticide kapag may mga pag-atake. Ilalagay ko rin sa description kung paano ginagawa ang neem pesticide at iba pang pestisidyo. Bago pa magkaroon ng bulaklak ay magbigay na ng mga pataba na makakatulong sa halaman upang magkaroon ng mas maraming bulaklak. Ang mga halimbawa dito ay fermented fruit juice at seaweed foliar fertilizer. Muli ay ilalagay ko sa description kung paano ginagawa. Ang pipino ay vining o gumagapang. Maglagay ng stick o itabi sa isang bagay na pwede niyang kapitan. Pagkalipas ng humigit kumulang 2 buwan, ang pipino ay maaari ng anihin. Meron ka ng pangsalad. Ito po muli si Kuya Don at maraming salamat sa inyong panonood.